Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itetest natin, hindi pala itetest, naka-default na sa labi ko, sa bunganga ko, sabihin yung itetest. For today's video is parang unboxing-ish siya, kahit bukas na siya. Dahil ito ay from GILTBOX, ayan, ito yung box nila for September to October na box. Bakit September to October? Actually monthly to. Monthly siya na subscription. So, dapat monthly may box. Kaso, nagkaroon ng problem si GILTBOX and nagkaroon na ako ng emails na coming back and forth sa aming dalawa nung contact center and yung about sa concern ko nga. Kasi, medyo November na girl and yung September and October box ko hindi ko pa nare-receive. Okay, so, habang nagsasalita ako yan, yun nga yung nangyari. Nandyan, ipapakita ko talaga mismo yung email na yung balikan ng email namin. Medyo nagrarant ako nung una, galit yan. Kasi syempre, ang tagal na girl, hindi pa binibigay yung box. Kasi di ba dapat kapag ganyan, maganda yung service, kasi kaya ka nga nagkakaroon ng monthly. Basta yun yung servisyo nila. So, dapat maganda yung service. Ang problem, ang sinasabi nila, ang sinisisi nila dyan is yung courier and somewhere else. Kasi, yun nga, for example, yung ibang products na papunta dito sa Philippines para i-pack sa mga gantong boxes is napigilan dun sa, naka-standby doon sa, what do you call that? Yung kapag may nagpadala sa ibang bansa, pag nag-order ka sa ibang bansa, nakalimutan ko yung sa government, yung hinaharang yung mga padala sa ibang bansa, tapos ini-inspect, ganun. Na-stuck doon, merong inaayos pa nila. Yung ibang delayed na shipping, hindi rin nila inaako yung blame. Ang biniblame nila is yung courier na pinili nila. Well, nakalimutan ko anong courier to dahil tinapon ko agad yung plastic ng kasama nito. Next time, i-check ko pag dumating yung November. Pero feeling ko December pa dadating yung box na yun. Kung hindi pa ako mag-e-email, ganyan. So, sabi dyan sa email is for September to October, instead na 2 box, isa lang na-receive ko. So, yun, tinanong ko kung bakit ganon. Nagbayad naman ako ng 1 year full payment sa kanila. Tapos sabi nila, mamimili daw ako if magpapadala daw sila ng isa pang box, pero halos same nitong na-receive ko and yung ibang stocks nila doon. Kasi hindi pa nga dumadating sa kanila yung new stocks. Tapos yung isang choice is i-extend sa huling month. So, for example, kung June yung last month ko to receive nito, meron pa akong marireceive for July. Yun. So, yun na lang pinili ko, yung extension ng month na yun. So, hindi ko dinelete yung email na yun kasi baka mamaya hindi na ako padalhan. Yung August, yung first box ko kay GILTBOX is yung pang August. Pero September ko siya na-receive. First week or second week of September. Late din. Tapos ngayon, itong September to October box, November ko na siya na-receive. First week of November. So, super late. Ngayon yung November, kaya feeling ko December ko na marireceive yun. And okay lang, late ko na rin naman na i-edit eh. So, yan yung itsura ng box. Mag-i-insert ako ng clip kung ano itsura. So, makikita nyo dyan, merong mga cracks or punit yung mismong box. Okay, so nakalagay is Live Happy Lifestyle Asia. Ganon din sa likod ng takat ng box. So, may nakalagay na NPR. Hindi ko na alam kung ano ibig sabihin nun, pero yun. Sa loob ng box ito, kada isang box is may 4 na sample. So, in my case, ang na-receive ko is isang full size. Ito talaga yung the best. Yung full size na Avon Mark na mascara. Big and extreme volume and length mascara. So, full size siya guys. Tapos, yung isa, Dasom Oil Control Cream. Pangalawang beses ko na na-receive to. So, doon sa August, meron ding Dasom. May repeat item tayo. Tapos, yung third item is yung Caronia na nail polish in orange pop. Ayun. So, tapos, yung last item is itong medyo kakaibang steam eye mask. So, from Mega Rhythm na brand. I think Japanese to. And distresses, relaxes, and brightens up tired eyes. Hindi ko to nakikita sa Watsons, pero ang sabi dito is makikita niyo siya sa Watsons. Feeling ko bawing-bawi na yung, kasi kada isang boxing na 150 pesos, 4 na items. Dito pa lang sa mascara, bawing-bawi na siya. So, okay din, di ba, pag nag-GILTBOX. Marami pang iba't ibang boxes na themes si GILTBOX. Like, for example, isang buong box, puro benefit na sample size, si marireceive.
exclusive, may iba na full size, may isa, yung iba may mga medium sizes na benefit, may ganun. Tapos meron din silang box for Avon, ganyan. Papakita ko na lang yung mascara na one kasi ito lang yung pwedeng ipakita. The rest is mga naka-sachet. Pero gagawin ko siya ng mga separate reviews. So, color black tong mascara na to. Big and Extreme Mark. First time kong gagamit ng mascara ng Avon. And, ayan. Pak na pak yung ano. Pak na pak yung kanyang one. Mag-focus ka. Ayan. Pak na pak yung one, diba? So, swatch ko lang ha. Okay, parang medyo tuyo siya. Yun. So, 10 grams to, guys. Wala namang amoy yung pinaka-mascara. Big. Ay, hindi ko pala na-check kung waterproof to. Hindi ata to waterproof. Pero okay lang. Pag waterproof kasi, super makapal na yung lashes. So, ang hirap niyang tanggalin. Ayun, so far, sa isang product ng Avon na yun, I think okay na siya. So, ayun guys. Short video lang regarding dun sa aking monthly subscription box. Parang unboxing siya na haul, ganyan. So, yun. Abangan nyo lang yung mga i-review kong products na susunod. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.